Part 2, Hendrick's Point of View. Required ba na magbulungan kayo habang nasa trabaho kayo? Kunot-noon itong tanong sa mga empleyado niya. Ayoko nang may maririnig ako mula sa inyo, lalo na at about kay Miss Lorraine. Do you all guys understand? Dagdag pa nito pero walang sumagot. Do you all guys understand? Malakas na sigaw nito. Yes, sir. Sabay-sabay nilang sabi. Tumingin ako kay Christelle. Nagtatanong ang mga mata niya. Kaya napayuko na lang ako ulit. Siguro kailangan kong sabihin ito sa kanya. Go back to work. May otoridad na sambit nito. Kaya nagmamadali ang lahat na pumunta sa kanika nilang trabaho. Let's go. Sabay hila niya sa akin. Hindi na ako nakaangal sa ginawa niya. Nang makapasok kami sa office niya ay agad kong inalis ang kamay niya sa kamay ko. Why did you do that? May bahid ng inis na bulyaw ko sa kanya. Kaya nagsalubong ang katamtamang kapal ng kilay niya. What's the matter? Sana hindi mo nilang ginawa. Empleyado ko sila. Pagputol niya sa sinasabi ko. Empleyado mo rin ako. Mabilis na sagot ko sa kanya. Kaya sinamaan niya ako ng tingin pero inirapan ko ito. How many times did I tell you na ayoko ng pinuputol ang sinasabi ko? Ha, Miss Lorraine? Gusto mo bang makatikim? Masungit na saad nito. Sabay sandal niya sa akin sa pader. At inilapit ang mukha sa akin. Kaya napalunok ako. Kumuha muna ako ng lakas ng loob para maitulak ko ito. Whatever, Sir Hendricks. Ang sa akin lang naman sana, hindi mo na ako pinagtanggol kanina. Tama nga naman sila. Empleyado mo ako. Boss kita. Hindi tayo pwedeng magkasama. Dinidisiplina ko lang ang mga empleyado ko. Ay masama ba ron? Wala pero. Pero ano, Miss Lorraine? Never mind. Sabay talikod ko sa kanya nang malapit na ako sa may pinto ay hinawakan niya ako sa braso ko at biglang iniharap sa kanya at agad akong hinalikan. Wala pa akong sinasabing pwede ka nang umalis. Anya na maglayo ang mga labi namin. Napahawak na lamang ako sa dibdib ko dahil malatambol ang kabog dito. Ano ba kasi nangyayari sa akin? Magtatrabaho na ako, Sir Hendricks. May isa ka pang trabaho sa akin, remember? Nakangising saad nito. Nanigas naman ako sa kinatatayuan ko. Don't tell me gusto niya ulit. Mabilis na ipinilig ko ang ulo ko dahil doon. Wag naman sana. Pero sir, madami pa akong tatapusin. I will pay you after this. Nanlaki ang mga mata ko sa sinabi niya. Hindi ako bayarang babae. Then I slapped him. Pumayag ako sa gusto mo dahil sa mami ko. Hindi ako pumayag dahil gusto ko maging bayarang babae. Saad ko habang umiiyak. I'm sorry. Ngumiti na lang ako sa kanya ng pilit bago ko tinalikuran. Nang makalabas ako ng office niya ay agad akong tumungo sa banyo at doon ibinuhos ang lahat ng luha ko. Natigilan lang ako sa pag-iyak na may tumawag sa akin. Biglang binalot ng kaba ang dibdib ko dahil ito ang doktor ni mommy. Hello, Doc? Kabadong tanong ko rito. Miss Lorraine, ngayon naooperahan ang mommy mo. Nanlaki ang mga mata ko dahil sa sinabi nito. Ba't wala pa po akong pambayad? Tumawa ito ng mahina. Don't worry about the bill. Bayad na to. You should come here now, Miss Lorraine. At inenda niya ang tawag. Inayos ko muna ang sarili ko at mabilis na pumunta ulit sa office ni Hendricks. Ikaw bang nagbayad para sa operation ni mommy? Tanong ko rito. Busy siya sa pagpipirma ng mga papeles. Binitawan niya ang hawak na ballpen na tumingin sa akin. Answer me, Hendricks! Dahan-dahan itong tumayo sa kanyang upuan at nagsimulang maglakad papunta sa harapan ko. Ba't hindi ka nagsabi sa akin? Sasabihin ko naman sa'yo pero naunahan mo lang ako. Talaga ba? Baka naman gusto mo akong magkaroon ng utang na loob sa'yo at para hindi na ako maka-atras sa deal natin. May bahid na galit na sagot ko rito. Nagsalubong ang mga kilay niya. Ganun na bang tingin mo sa akin? Mahinahong saad nito. Oo! Ganyan na ang tingin ko sa'yo mula ngayon. Naputo lang sasabihin ko nang hinapit niya ang bewang ko, papalapit sa kanya, at unti-unti niya akong hinalikan. This one is different, dahil may pagka-passionate ang halik na ginagawa niya sa akin. Nakaramdam ako ng kakaiba sa stomach ko. Kinuha niya ang dalawa kong kamay at inilagay niya ito sa balikat niya. Pakiramdam ko ay anytime pwede akong mapaupo, dahil bibigay ng tuhod ko sa ginagawa niya. I responded to his kiss. Sinasabi ng utak ko na ayaw ko pero iba ang pinapakita ng katawan ko. Hindi pa rin naghihiwalay ang aming mga labi hanggang sa unti-unti nang maging malikot ang kamay nito.
Naramdaman ko na lang na nasa loob na ng aking pan sa mga kamay nito. I want you now. Anya na may pagka-husky ang boses. At nagsimula na siyang halikan ako. At ang mga halik na yun ay nagsimula na rin maging mapangahas at mapaghanap. Hanggang ang mga kamay niya ay naging mapaglaro sa aking katawan. At muli na naman niya akong naangkin sa loob ng kanyang opisina. Hanggang sa sabay naming narating ang sukdulan. Napayakap naman siya sa akin nang matapos kami. I'm sorry baby, this is the last time na magiging jug-jug slave kita. Pagod na sabi niya. Napangiti ako dahil doon. Talaga? Thank you, Sir Hendricks. Tumango ito at ipinikit niya ang mga mata niya. Maingat na umalis ako sa tabi niya at inisa-isa kong kuhanin ang mga nagkalat kong damit at pumunta sa CR niya rito sa office. Bago ako lumabas ng office niya ay lumapit ulit ako sa kanya at hinaplos ko ang buhok niya. Thank you, Sir Hendricks. Hindi ko alam pero naging masaya ako nang sinabi niya yon na ito na ang last na magjujugjugan kami. Pero at the same time parang nalungkot ako. Nababaliw na yata talaga ako. Bakit ba may epekto ka na sa akin, Hendricks? Mahal na ba kita? Umiling lang ako sa sarili kong naisip. Hindi kanya pwedeng mahalin dahil hindi kayo magka-level, Lorraine. Lorraine's point of view. Finally, dumating ka na, Miss Lorraine. Nasa operation room na ngayon ang mami mo. Pray for her. Ani ng doktor. Kinakabahan ako sa maaaring mangyari. Like, what if hindi maging successful? Ayoko man mag-isip ng ganun ay hindi ko pa rin maiwasan. Dahil napaka-delikado ng operation na isasagawa kay mommy. Doc, please gawin niyong lahat para mailigtas ang mommy ko. Pagmamakaawa ako at hinawakan ko ito sa braso. Don't worry, Miss Lorraine. We will do our best to save the life of your mother. Excuse me. Saad nito at pumasok na sa OR. Umupo muna ako sa may upuan at napayuko. You need someone to lean on. Hindi mo kaya mag-isa. Ani ng isang boses na pamilyar sa akin at pati amoy nito. Iniangat ko ang paningin ko sa taong nagsalita. At tama nga ako. Si Sir Hendricks ito. What are you doing here? Tanong ko rito. Umupo naman siya sa tabi ko. Para samahan ka. Hindi ko kailangan ng kasama. No, you're not. I am. Pagmamatigas ko rito. Tss! Hindi na siya nagsalita kaya tumahimik na lang din ako. Ilang oras ang nakalipas bago lumabas ang doktor. Mabilis na tumayo ako at hinarap ito. Doc, kamusta ang mommy? Kabadong tanong ko. Inalis muna nito ang face mask niya. Naghihintay lang ako ng sagot nito. Halos sumabog ang puso ko sa kaba. Pakiramdam ko ay may hindi magandang nangyari. I'm sorry, Miss Lorraine. Pero the operation is not successful. Your mother is dead. I'm sorry. Mahinang saad nito. Napahagulgol na lang ako nang marinig ko ang sinabi niya. Pero Doc, nag-usap tayo kanina. Sabi mo gagawin mong lahat para mailigtas si Mommy. Pero ano to? Ha? Ano tong sinasabi mo na nawala na ang Mommy ko? Answer me! Bakit niyo siya inayaang mamatay? Sigaw ko sa doktor na inaalog-alog ito. Lorraine, please calm down. Pagpapakalma sa akin ni Hendricks. Bitawan mo nga ako, Hendricks! Hindi ba doktor ka? Ha? Bakit hinayaan mo mamatay ang mami ko? Hindi mo ba alam na siya lang ang meron ako? Siya na lang ang rason ko para mabuhay. Tapos sasabihin mo sa akin na patay na ang mami ko? Galit na saad ko. Gusto ko nang sumabog dahil sa galit. Hindi pa patay ang mami ko. Hindi pa. Hindi niya ako iiwan. I'm sorry pero hindi kinaya ng katawan niya ang operasyon. Anya. Bullshit! Bakit niyo siya inoperahan kung hindi naman pala kaya ng katawan niya? Doktor ka ba talaga? Hindi na nakaimik ang doktor sa sinabi ko. Excuse me. Saad nito't umalis na sa harapan ko. Lorraine, calm down. Fuck it, Hendricks. How can I calm down? When my mom is already... Hindi ko na natuloy ang sasabihin ko. Bagkus ay tumakbo ako sa kwarto kung nasa saan si mommy. Halos bumigay ang tuhod ko nang makapasok ako sa kwarto. My mom was covered by a white blanket. Hindi ako makagalaw sa kinatatayuan ko. No! This can't be! Humarap ako kay Hendricks
at hindi ko na napigilan mapaiyak. Niyakap niya ako ng mahigpit. At dahil doon, naramdaman kong may isa pa akong tao na masasandalan. Si Mommy Hendrix. Wala na si Mommy. Hindi ko na kaya to. Hindi ko kayang mag-isa. Hagulgol ko. Shh! I'm here. Don't worry. Hindi kita iiwanan. He wiped out my tears. Lapitan mo ng mommy mo. Saan nito? Habang papalapit ako sa kama kung nasa saan siya ay mas lalong lumalakas ang kabog ng dibdib ko. Damn. Hindi ko kaya. Dahan-dahan kong inilis ang kumot na nakatakip sa mukha ni mommy. Napatakip na lang ako ng bibig ko para hindi ako makagawa ng ingay. Please, gisingin niyo na ako sa bangungot na to. Hindi na ako nagdalawang isip pa at naiyakap ko na ito. At doon mas lalo akong naiyak. Wala nang nag-iisang tao na masasandalan ko. Mayayakap ko sa tuwing malungkot ako. Wala na yung taong magpapalakas ng loob ko. Wala na. Mommy, please wake up. I know hindi ka patay. Mommy naman eh. Hindi ito magandang biro. Mommy! Sad ko habang inaalog ko ang katawan nito, pero hindi man lang ito gumagalaw. Mommy, ang daya mo. Sabi mo sa akin hindi mo ako iiwanan. Di ba gusto mo akong makita na makasuot ng wedding gown? Gusto mo pa nga akong magkaapo eh. Di ba, Mommy? Please, I need you. Lorraine. Hendrix, paano na ako? Tanong ko dito na niyakap ko siya. I'm here. Huwag ka nang umiyak. Ang sakit-sakit kasi. Akala ko magiging masaya na ulit kami ni Mommy pag naoperahan siya. Akala ko gagaling na siya. Shh. Everything happens for a reason, Lorraine. Kung kailangan mo ng katulong, nandito lang ako. Anya. Hinawakan niya ang mukha ko, sabay ngiti niya sa akin. Pakiramdam ko'y gumaan ang pakiramdam ko. Thank you, Sir Hendrix. Ako nang bahala sa libing ni Tita. Nanlaki ang mga mata ko sa sinabi niya at mabilis na umiling. Hindi na. Ako nang ba? I insist. Saad nito, kaya pumayag na lang ako sa gusto niya. Masyado nang malaki ang utang ko sa kanya. Paano ko kaya babayaran yun? 2 days na nang mailibing si Mommy, hindi pa rin ako sanay na wala siya. Kahit sa ang sulok ng bahay ay naaalala ko siya. Araw-araw ay umiiyak ako sa sobrang pagkamiss ko sa kanya. Nakaliva ko ngayon sa trabaho. Si Sir Hendrix ang nagsabi na magpahinga daw muna ako kaya tinanggap ko na rin ang alok nito. Nakahiga ko ngayon sa kama ko nang mahagip ng mata ko ang picture namin ni Mommy na nakapatong sa may table ko. Kinuha ko ito at niyakap ng mahigpit. At nagsimula na namang tumulo ang mga luha ko. Damn, kailan ba ito matatapos? I miss you so much, Mommy. Sana nandito ka ngayon. Bulong ko sa hangin at bigla na lang bumigat ang talukap ng mga mata ko, kaya nakatulog ako. Hendrix's point of view. Ayusin niyo ng isang kwarto ngayon, utos ko sa mga maids ko. Uuwi na po bang kapatid mo, sir? Umiling lang ako rito. Just do what I said. Napabuntong hininga na lang ako bago pumasok sa kwarto ko. Plano ko dito sa bahay patirahin si Lorraine. Hindi dahil sa gusto ko siyang makasama. Ayoko lang na umiiyak siya gabi-gabi nang dahil sa pagkamiss niya sa mommy niya. Gusto ko na ulit makita ang mga ngiti sa kanyang labi. Kinuha ko ang phone ko at sinubukan kong tawagan si Lorraine pero nagre-ring lang ito at hindi niya sinasagot. Is she crying again? Shit! Mabilis na bumangon ako sa kama ko at nagbihis agad ng damit at tumungo na sa bahay ni Lorraine. Hindi naman ganun katagal ang biyahe kaya mabilis akong nakarating doon. I pressed the doorbell when I arrived. Pero wala pa ring Lorraine ang nagbubukas kaya pumasok na lang ako. Bahala na nga, wala naman akong gagawing masama. Nang makapasok ako sa bahay ay wala ito sa sala. Kaya sunod kong tiningnan ng kusina. Pero wala pa rin ito doon. Marahil ay nasa kwarto siya ngayon. Nasa tapat na ako ng kwarto niya pero hindi ko magawang kumatok. Am I nervous? Huminga muna ako bago ko dahan-dahang iniangat ang kamay ko para kumatok.
I knocked the door for almost 5 times, but she didn't answer. I'm slowly entering her room and there I saw her sleeping in her bed. Lumakad ako papalapit sa kanya at umupo sa kama. From now on, hindi ka na mag-iisa. Inayos ko ang buhok niya na nakaharang sa mukha niya at isiningit ito sa likod ng tenga niya. Tinitigan ko ito ng matagal at bigla itong gumalaw kaya napatayo agad ako. Napabalikwas naman itong bumangon sa kama niya. Hendrix? Anya, anong ginagawa mo rito sa kwarto ko? Don't tell me may gagawin ka sa akin mas... Pinutol ko ang sasabihin niya. Kung may gagawin akong masama sa'yo, matagal ko nang ginawa. She pouted her lips, kaya napaiwas ako ng tingin. Ang lakas talaga ng effect niya sa'kin. Damn! Ano ba kasing ginagawa mo sa kwarto ko? Akala ko ba tapos na yung pagiging jug-jug slave ko sa'yo? Nagpakawala muna ako ng hangin bago ako sumagot. I want you to stay in my house. What? No way! Sigaw nito na agad nagsalubong ang mga kilay ko. Kaya napayuko siya. Sige, tuloy mo na. Anya. Like what I said, I want you to stay in my house. As a maid? No. Gardener? No. Chef? No. Tagalinis ang dumi ng aso mo? No. Eh ano ba? Be my wife. Tumango naman ito, kaya napangisi ako. Ano? Wife? Ayoko. Ano mo ako? May boss. Lumapit ako sa kanya at hinapit ko ang bewang niya para mas mapalapit sa akin. Exactly. Kaya gagawin mong sinasabi ko sa'yo. Mahinang saad ko dito. Kitang-kita kong ilang beses na paglunok nito. Be my wife and be the mother of my future childrens. Bakit childrens? Natawa na lang ako sa tanong niya. She's so cute dahil namumula na talaga to. Gusto ko kasi ng isang basketball team. Ayoko nga. Mag-anak kang mag-isa mo. Hindi ko magagawa yun kung wala akong katulong. Sa iba na lang, Sir Hendrix. Gusto kita. Ha? Huh? Sabi ko, gusto kita. What? Napabuntong hininga na lang ako dahil sa kulit niya. Ayoko nang inuulit pang sinasabi ko. Nothing. Pack up your things now. Saan mo naman ako dadalhin? Sa bahay natin. Nalaglag ang panga niya sa sinabi ko. I love teasing her. Mas lalo akong nahuhulog sa kanya. But damn, hindi ko masabi-sabi kasi alam kong ayaw niya sa akin. Get your things now. I'll wait for you downstairs. Pagpapatuloy ko, bago pa ako makalabas ng kwarto niya eh. My wife. Napailing na lang ako na magsisigaw siya sa kwarto niya. Ako na lang ang mag-aalaga sa'yo, Lorraine. Ako na ang magpapasaya sa'yo at magpoprotekta sa'yo. Lorraine's point of view. Namilog ang mga mata ko nang makapasok ako sa loob ng bahay. Hindi pala ito isang bahay dahil mansyon na ito sa sobrang laki. Inilibot kong paningin ko sa kabuuan ng mansyon. Napapansin kong walang gaanong tao. Tahimik at puro maid lang. Sir Hendrix, wala ka bang kasama rito? Tanong ko sa kanya. Humarap ito sa akin. Natulala na lang ako bigla nang mapansin kong sobrang gwapo pala niya ngayon. Heck, what's wrong with me? Bakit ba habang tumatagal, mas lalo siyang gumagwapo sa paningin ko? I'm staying here alone. Bakit naman? Nasaan bang parents mo, Sir Hendrix? They lived in Canada. Nagpaiwan na talaga ako dito dahil ayoko maging pabigat sa kanila. Gumuhit ang pagtataka sa mukha ko. Anong istorbong sinasabi nito? Sa galing niyang magpatakbo ng kumpanya, hindi na siya magiging pabigat. Like what the F? Paano pa ako? Isang simpleng mamamayan ng Pilipinas at hindi pa mayaman. Tss! Kakaiba talaga mag-isip ng lalaking to. Pabigat? How? Don't ask. Iwan mo nilang ang mga gamit mo dyan. Yung maid na ang bahala sa mga gamit mo. Ani to. Iimik pa sana ako ng hilahin nito ang braso ko. Teka, saan mo ba ako dadalhin, ha? Natataranta kong tanong sa kanya pero hindi ako nito sinagot. Itinulak ako nito sa loob ng kotse at sumakay na rin ito. Hinampas ko ito ng malakas kaya sumama ang timpla ng mukha nito. Serves you right, jerk. Saan mo ba ako dadalhin? Kadadating pa lang natin tapos sa alis na agad? Inis na sabi ko rito.
Huminga muna ito ng malalim bago ko tinignan ang diretso sa mga mata ko. I'll buy you some clothes to wear. Madami naman akong dam... Sa bahay ko na ikaw tutuloy. So I want you to buy some clothes for you. Para hindi naman paulit-ulit ang suot mo. Hindi na ako nagsalita hanggang sa makaalis na kami sa bahay. Hindi ko alam na napapangiti na pala ako. Napahawak ako sa dibdib ko. Napakabilis ng tibok nito. Smiling is rude. Anya na ikinalingon ko. Kaya nawala biglang ngiti sa mga labi ko. Tss! Napakatalas naman ang paningin nitong monster na to. Isinandal ko na lang ang ulo ko hanggang sa unti-unti na akong nilamon ng antok. Hendrick's point of view. Gutom ka na ba? Tanong ko kay Lorraine. Hindi ko ito nililingon dahil baka mabangga kami. He, natigilan ako sa pagsasalita nang mapansin kong tulog na pala ito. Kaya pala tahimik, nakatulog na. Itinabi ko muna ang sasakyan. Inayos ko ang pwesto ng ulo nito dahil nakasandal ang ulo niya sa may bintana. Napalunok ako ng mapadakong tingin ko sa malambot niyang labi. Damn, bakit ba ang lakas ng tama sa akin ng babaeng to? Napaayos naman ako ng pwesto nang gumalaw ito. Tumikhim ako at dahang-dahang sinulyapan. Nakahinga ako ng maluwag nang tulog pa rin siya. Hey, wake up! Tinapik ko ang pisngi nito. Tanging ungo lang naging sagot nito. Andito na tayo. Ano ba, natutulog ang tao eh? Inis na sabi nito at tinabig pa ako. Napailing na lang ako sa ikinikilos niya. Wala akong choice kundi ang buhatin nito. Hindi naman pwede na dito lang kami. Kaya, teka lang. Kinikidnap mo ba ako? Malakas na tiliin nito na ikinatawa ko. Shut up! Natahimik ito sa sinabi ko. Gising na siguro. Bakit mo ba ako buhat? Teka, ibaba mo nga ako. I tried to woke you up many times, pero hindi ka magising. Kaya binuhat na kita. Namula ang mukha nito kaya umiwas ako ng tingin. I don't want to see her blushing in front. Baka hindi ko na naman makontrol ang sarili ko at halikan ko na lamang ito. Ganun palang nangyari. I just nodded and pulled her inside the mall. Pagkapasok pa lang namin ay agad nang yumuyo ko ang mga tao na nadadaanan ko. Good morning, sir! Bati nila. I didn't greet them back. I'm so lazy to do that. Bakit ganun sila sayo, Sir Hendricks? Lorraine asked me. Because I'm handsome. I heard her murmuring. I'm the owner of this mall. Nasamid ito sa sinabi ko habang nanlalaki ang mga mata na nakatingin sa akin. Gusto kong tumawa sa reaksyon niya. She was really amazed. Weh? Talaga? Ikaw din ang may-ari nito? Yes. Kaya kuhanin mo lahat ng gusto mo. Nakakahiya. Makasabihin nila inaabuso kong kabaitan mo. Anya. Dinala ko ito sa women's shop. Umuwi na lang tayo. No. Buy what you want, okay? Pero kasi... Ano mo ko? I asked her. My boss. Mahinang sambit nito. Take it as my command and don't ask. Lorraine's point of view. Nakasimangot ako habang pumipili ng mga damit. Nakakita ako ng isang dress na kulay rosas. Simple ang design nito. Hinahanap ko kung nasaan ang price ng damit. Munti ko nang mabitawan ito nang makita ko ang price. 5,000? Heck! Ganito kamahal? Sweldo ko na ito ng isang linggo eh. Ibinalik ko na lang ito sa kinuhaan ko at naghanap ulit. Sinulyapan ko si Sir Hendricks na nakaupo lang sa may upuan dito sa loob ng shop. Nahuli ko itong nakatingin sa akin kaya agad akong umiwas. Hindi ko namalayan na nasa likod ko na ito. Hindi ba't sinabi ko na kuhanin mo lahat ng gusto mo? Seryosong sambit nito. Kabado kong humarap sa kanya. Ayokong tumingin sa mga mata nito na animoy mangangain ng tao. Oo nga, pero kasi ang mahal. Sayang ang pera. Walang sayang kung ikaw naman ang magsusuot. I know you love that dress, kaya kuhanin mo na. Aalma pa sana ako ng panglakihan ako nito ng mata, kaya wala na akong nagawa kung hindi ang kuhain ng dress na parang ginto sa mahal. Nakuha mo na ba lahat ng kailangan mo? Tanong nito dahil nasa counter na kami. Yeah, thank you. Pansin kong napakalagkit ng tingin ng isang sales lady kay Sir Hendricks. Napairap na lamang ako nang wala sa oras. Tss, hampasin ko kaya tong babaeng to. Relax, bulong ni Hendricks sa akin. Aha? Alam ko na nagsiselos ka dahil I'm only yours. Selos your face. Hindi ako nagsiselos, no? Che! Sinamaan ako ng tingin ng sales lady kaya
ibinili ko na lang ang tingin ko sa cashier. 50,000 po sir lahat. My jaw was dropped when I heard the total. The pack! Damit pa lang yun ah. Ganun agad kamahal. Here, sabay abot ni Sir Hendricks ang credit card niya. Kinuha nito mga pinamili ko. Ako na magdadala. Ako na. Mabigat, hindi mo na kaya. Nakakahiya na. Masyado na ang malaking nagastos mo tapos ikaw pa magdadala. Okay lang, para naman sa asawa ko. Hinampas ko ito sa balikat kaya napadaing na lang ito sa sakit. Hindi mo ako asawa, employee mo ako. Pero doon na ang punta nating dalawa. In your dreams. Nauna na akong maglakad sa kanya. Bahala siya sa buhay niya. Tss! Napahawak ako sa pisngi ko. Wait, am I blushing? Hell no! Hindi pwedeng mahulog ako sa boss ko. Leave me again, and I'll severely punish you in my bed.